magsilabas ang mga mahihilig kumain dyan dahil for today's video mga kasolid, magluluto ako ng pan-grilled butterfly chicken. So eto na nga yung binili kong manok sa Option Fresh. At iiwain ko lang sa bandang breast part para maging butterfly siya. At kung nagustuhan nyo po ang video to, sana po wag nyo kalimutang mag-follow mga kasolid. Maraming salamat po. At dahil butterfly na siya, ugasan ko muna. At syempre, ire-ready ko na ang masarap na ingredients. Naglagay lang ako ng bawang, toyo, asukal, konting seasoning, pamintang durog, tapos nilagyan ko ng oyster sauce, calamansi juice, banana ketchup. Sobrang daming sahog nito. Tapos ibubuhos ko na rin yung secret ingredients, yung Coca-Cola. Mag-a-add lang din ako ng asin, tapos haluin ko. At eto na yung inugasan kong chicken butterfly, tutusok-tusukin ko para pumasok yung mga ingredients sa loob. Sobrang napakasarap nito, sana gayahin nyo ang resepeng to mga kasolid. At pag ginaya nyo, pag di masarap, wag na po kayong mag-follow. Tapos ilalagay ko na yung manok dun sa ginawa kong pang-marinade kanina. Kitang kita naman, siguradong kakapit yung lasa dito. At papakuluan ko muna siguro to, bigyan ko ng 15 minutes. Pagkalipas ng 15 minutes, babaligtarin ko para yung isang side naman yung papakuluan ko ng 15 minutes din. Balikan natin mamaya. At pagkalipas ng another 15 minutes, tingnan nyo naman yung itsura niya mga solid. Sobrang nakakatakam na. At iseset aside ko muna to. At eto na yung pinagkuluan ng manok natin. Lalagyan ko lang ng pampalapot na cornstarch. Sobrang napakalasa nito. Tapos mag-uumpisa na ako mag-pan grill or sa madaling salita magprito. At hayaan ko lang muna ng ilang minuto tapos babaligtarin ko na. Tingnan nyo naman ang itsura mga solid. Parang grilled talaga siya. At start ko ng pahiran yung pinagkuluan ng manok kanina, yung nilagyan ko ng cornstarch. Ito yung magsisilbing sauce niya. Sobrang napakalasa nito mga solid. Habang nag-i-edit ako, sobrang naglalaway ako. Tapos babaligtarin ko na naman. Tapos kakaskasan ko nung ginawa kong pang marinade yun, no? Sobrang napakabango mga solid. At syempre, luto na ang manok. Tirayin na natin to. Yan, ito na ang finished product. Tingnan nyo naman ang itsura, ang ganda oh. Tapos ito yung sauce. Tapos syempre, unahin mo yung legs dyan. Tingnan nyo naman, sobrang napakalambot. First bite tayo mga kasolid. Try muna natin ng walang sauce. Sus Mariosep, napakasarap. Grabe. Naglalaway talaga ako. Tapos sasambayan mo ng kanin. Tapos subo agad. Kahit wala siyang sauce. Yan, tinry ko yung may sauce. Grabe, napakasarap ng sauce. Tapos bubuhusan mo nung ginawa kong sauce kanina. At siguro hanggang dito na lang muna po ang episode na to. Maraming salamat po sa panonood. God bless.